Ayan, magandang araw mga kanignik. Nandito naman tayo sa panibagong vlog ko, ang pagtutuli. Ayan, pasensya na kayo mga kanignik, medyo natagalan yung schedule ng tuli. Ayan, ito yung bagong episode ng tuli mga kanignik. Ilan yan naka-schedule ilan? Kuya Banong, ilan yung tutulian? Ang dami ano, 10 bata. Maraming salamat nga pala mga kanignik sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Hindi ito lalagong channel ko kung hindi dahil sa inyo. Sa mga inyo subscriber ko, maraming salamat mga kanignik. Ito mga kanignik. Ayan yung mga bata, oh. Ayan yung mga bata. Ayan yung tutulian sa bandaron. Tara mga kanignik, samahan nyo ako sa panibagong episode ng tuli na to. Ba't di pa kayo papatuloy mga bata? Ilulusot ko yung titing dito. Tuloy na lahat ng bata, yung matatanda na lang naiwan. Dito yung ano. Dapat ang butas ay kadaliri lang inililit ay. Oo, tatakbo na ako diyan. Bakit tinulit takbo din ako ay? Tanggal yung kupal. Yung bayabas ninyo dito yung una. Dapat dalawa, isang nakatutok sa isang malayo. Tawag mo Kuya Barong. Sige, wala problema yan. Sige. Yung una, ito. Tuhod. Yung bayabas mo. Tutukan mo yung ano, tutulian. Doon ka sa may kabila, doon ka sa may kabila. Kaya ang dami ng kupal na yan, dapat itatanggal. Rebor, magpapat ka ba tayo para malambot? Para lahat ng pagkakalay. Dito ka malapit sa ano ka, Ambet. Tutukan mo yung tutok. Aba. Aba, yan. Kailangan kita yung tutulian. Ambet. Ambet, doon ka sa ano, yung tutukan mo yung ano yan. Pantay mo tayo. Binasaan pa din sa akin. Ako ka ito. Mamaya kayo pa-aray-aray. Ambet, steady mo lang, Ambet. Papatuloy ka. Wala ka pang bayad sa hindi babayad. Di pa ngayon pa lang. Dapat ikaw na dapat yung kuya na nagnguya ng bayabas. Mahirap baka malumod yan. Francis, ano mo yung puwit, Francis? Baka umatras. Tukod mo yung paa mo sa, yung tuhod mo sa may puwit. May namumutla na nga eh.
Yung mga nagbabad. Pulo. Oh, yan, Kay Ma, ready ah. Babad. Markel mo ka manood. Bala ka dyan. Sasayaw pa tayo. Ano kayo? Makasayaw yan namin. Parang malit yung pamukpok mo kay Banong. Ano ka na, Tutoy? Nung patas ka pa. Mabunggo ka na, Lucio. Sabi ko yun, buyan mo na pati yung bayabas mo. May parang takas yan. Sunod na eh. Ay, siya ang pangalawa. May, gulo ka sunod. Wala na yung bayabas, salunok na. Pagsabi luwa, wala na pala ilulo at nalumod. Hindi na, nangunguyan ko yung Banong lagi. Siya nagunguyan ng bayabas, para sigurado. May yung wala na yung bayabas ay. Ayun, siya na nangunguya. Marami na nangyari na pagtulian na wala na yung bayabas, salunok na. Nalulumod. Kaya siya na nangunguya. Yan ang ating unang salang ha. Tatawa, walang sakit ay. Tapos, mamaya. Yung balat pusa pa, yung yung plastik-plastikan. Balat sibuyas. Yan. Yan, napaka-simple lang. Okay, tayo. Let's go! Binata na ako! Kuna mo ang bet, kuna mo yung pagputput ang bet. Doon ka sarapan ng bet. Oo, natawa pa ay. Nagwaki pa. Siyempre ikaw na kasunod! Ano bakla? Kaya mo? Ayaw na! Ayaw mo na! Lalaban! Ayaw na! Ayaw na! Wala lang kasunod, ikaw nga daw! Ayaw mo na! Parang na! Ayaw na! Tawan-tawa lang. Wala sakit hindi pag una na may wala sakit ay. Masakit lang yan pag nalanggas. Pag nalanggas na yan, dapat ay pa yung antibiotic. Amoxiclav, yan, painom dyan, bata. Yun na nga sila pinlaan niya masakit, pero hindi naman masyado. Naka-ano to, naka-vlog to. Naka-vlog. Sige, muna. Sige, muna.